Nailing ko rin eh. Hindi nga nalilin mo. Pinalo yun naman. Nailing ko rin eh. Hindi bang tao na nakakalaw na lang seryo. Tapos pero misteryo rin eh. Ang bao! Ulit! Ulit yung mga kayo malapit na kayo. Ulit ako kayo si Bel! Alis ko doon. Iyan ako kami na rin. Ewan niya kung may lundo kayo. Kaya misteryo ka. Iwan. Kurang. Kita lang ako. Boy pa yan yun. Boy pa yan yun, Lord. Diyan naman yun. Boy pa Pamilo. Boy Pamilo. Pero magbigay ko ka doon ito. May magkakadang yun eh. Pinaganda na yung seryo. Araw bigay ko niya ano. X1 Araw yan na ito. Kapay, nagturong ko sa kayo. Nagturong ko daw kasing para natug ito. Dahil manarap. Para karoon na ganda na rin misteryo. So, minsan siya mag-iintong sa kulaon. Yan ang yan. Hindi lang yung gandaan. Yung ano ba siya baga may natiaw sa kanil sa payo. Nakalagay. Nagkaroon yan. Ano ba ito? Misteryo. Sa babae, si Ronda Rousey. Sa babae, si Ronda Rousey. Roxy, tama? Roxy, yung Roxy. Sa babae nga, bubulutan ng bulbul. Message mo, Roxy. Roxy, bro. Bukulan mo babae. Ano tadi? Nagparibo. Tapos ka natin eh, pasok ko nito. Pero ako, may nag-ibuka ng dito. Alin? Yung ba na yung pagkakulan ko? Hindi mo ano pero 878 3700 ay 88. Uy, Yung ano to, boy? Ignorant ito. Papay maligano. Palita lang pa yung mga ito. Kaya Irene nga, madda mo. Gana lang ako. Phone live ka eh. Gaya lang ako. Phone live. Eh, yun eh. Yun lang. Ay, Si Bobby mula hospital dahil nakabahan mo yung nalaban. Si Bobby na ano, pero magkamuha din. pero kasi bulang. Si Bobby. Ano? Yun mo dyan sa nakaharap niya. Yun mo. Yun mo nakagano. Wow. You know,
Ano dik? Alam ko kung dik. Tapos yung ano naman yun. Ako, kasi maray. Sabi nakatuon. Marami na sila. O yan o. Maka. Marami na. Sarili mo yung lalaki na. Nagduro na video. Ang tato ni Remister yung may cross. Di mo pa may tuduwa-duwa. Buko ka ba? Pati sa yun! Ang goods pati. Hindi na pala mo yan ang makulor. Mga regyan ang mga labang book na pinanagyan si Remister. Ilan ko yung Remisteryo? Buwang nilagay. Ata si Giling Milan. Orang kata si Cik. Semua orang yang kaya Rimis Rimis magkano pag-play. Ang ano yung tawirin sila mga Rimis untuk bisa tawirin. Pero lagi yan nasa dito yun o. Maliksi yung mga dito. Kaya naging kabili nila. Iya, makaya ako niyan dyan. Yung bugat, sini ka lang. Waster. Yung bugat mo nga. Ano ba? Ayan o, maura ba na? Sige mo man ito na. Ayos na sa ng iba mo. Pero bukit na ba talaga siya dyan? Yung bugat mo. Bertanya sih, ya doang, kurang beteran mo jauh, kurang betul hah? Kan? Orang bulan, kalau mau beli yang dari Ano po sing ano? Pagge? nagdaro lang kayo yan o. Ayan. Ito. Kasi yun ang mura doon. Ako yan na nagdala ko. Ano yan? Wala. Sige po ito na misteryo. Pagkabos yan, mapalak-pala ko ng hayop na ano yan, kapagkali, misteryo. Yan o. Okay, bye. Ano yung lako? Sakto po ba? So, gini ba yung misteryo? Wala. Gini ba yung misteryo? Pero like ko ayo. Para napat mo ba? Ay, dulo. Yan na. Ano yung pinaka-pinaka? Hindi ko ba? Nakadulo. May ring din na nangay ko. Saka wala po na kakapak. Kuya na daw. Balik si Medwin sa ako. Pinalabang mo. Yung ano yung inubuskan ko ano apa. Ito mga yun. Hindi yun nalusyon. Ito pa man. Hindi mo, dinali. Kamusay. Ito, ano yun? Dinali sa ako. Narugado yun. Iyan na naman. Sige, Evan. Pinangkiyaw. Narugado.
Inikot lang sa kayo, sabay palayo. Kaya naman nandiyan ay. Sino mo sinda dyan? Ang ano yun, mate? Yan ang masyadong Bong, ano? small. So, balance meron yung different sa play. May binaga? Hey! Maria? Yan, ino wala pa, may nakapir lang diyan. Alas 11. Ano? Eh, wala na. Daw ay may hype training. Model training mo na ng hype. Alam mo, pero wala na. Iparpin ka ano mo. Ano ba yung pindo? Ben naman din niya ara. Sabi si Ben niya ara. Makaligaran mo yung Tapos yan, may bibipis niya ako. Wow, kinamot niya ako. Sabi niya. Sabi. Sabi. Boom! Alos. Binaling-balik ka nagulog. Nag-teleport na ko taan. Sampo lang Buto nagdudulot ito sa dito. Masa macam ini yang cuma Ano yung mga sana? Yes, Lagay mo lang na dyan na camera. Hanapin. Sino ikaw? Hindi ako nagsusunod. Di ba paano mo ko siya? Iba na ito na wala. Ayan na naman. Boom! Wee! Bolong! Lugod! Ayun. Karabangan Kenapa pa dyan? Laro ka nagkabal. Kaya wala yun ang go. Naglok ko dyan o yan o yan o. So, pikar, yan o boss. Sabi ko na. Sinubod na to. Kaya wala sa... Ano dito ang mata mo? Ayun. Di mo na gawin sa di mo kaya sinda. Di mo naging talaga ng gawin. Di mo naging sa pero Mr. Yun mo, sibang ulo. Piggy man. Yung iba, no, magbubuto din. Ito buwa. Ano, ganito na ba? Ano? Actually, sulat na yun. Tapos, 1-9. Mutarong ka naman
Pero nagpa-daw siya kaya. Ano yan? Tapos sila na. Gusto mo kayo mag-ganun. Yan mo to. Ini yung pagkakamahal yan. Kamalaw din nila. Kapalit mo. Bakit hindi pa pagkakya? Makuha pa ito pa. Namakaw na na, ano? Makaw na na. Wala na tayo diyan. Sa Philippines yan. Philippines. Kailang minuto pagkaon natin. Ano, kumpuran na. Mga 6 minuto. Mga 9:30 yan ba? Buhay yung ginito. Then nakakaso man sa dili. Masarap ang makan nila. Ang nakasabit din sa dili. Grabe pa. Kasama ano, katapos na makamahal. Matayo. Ano? Kaya may lipan mo, madali yung mga sana, segundo man sana. Jules, mura ng balil mo. Kahit kung panahon pa. Kahit kung panahon. Ano? Tapos na mga mura ka. Mura na balil yan, Jules. Ano? Ako lang bahala. Well, lumalim ilo. Ayan. So, Ngayon, ang buhay, George. Pero ang buhay.
Pero ano oras na? Baklaan na. May binigyan ako. Parang. Oh, yun. Ang layo. Yun yan, nag-enjoy. Mura ko ng pangalaman. Ang pinakain sa binad. Pero yung mag-ator. Bawal mag-girls yan, girl. Talaga na yung. Grabe po yan. Dito muna yan ang pangbuhay. Daw yun, ulit. Yung alas mo, yung po siya. Ganun din naman siya na. Pagkaya din siya. Bigano din na. Nangapot, anong oras yung damahan? Buhay ka nga yung labingan mo. Wala na rin dito sa time ko. Ano na ito? Hindi na kami mga buhay. Ako muna, hindi rin yung ano. Ano tayo yung mga papers ko. Hindi ko pa. Pangabalo. Bukas ang nagawa. Kami ito, nangangarap ko. Hindi pala di ka ulit na po. Talagang mauwi ko mga Ba't ang ito? Kurang kasi mo yun. Dapat ako yun. Laging kalaban niya ni Mr. Nandawag siya yung Mr. Pinabigyan siya lang. Siyempre, akin niya. Yan ang tinuro pa ito kay papa niya. Lukaw lang ang aking ka na yun. Mr. Alam mo, anong pinaguli na magaling? Ay, naman. Pero man araw, 19 ano po. Ayo ba? Kasi kalo. Maraming pakainit mo yun mo ngayon. Kanaili ka ka. Ikiin na yun. Hindi mo na video ko yung ang suan ni Kamo.
Inot na yun dyan. Times 10. Inot na niyabot na meron. Times 10. Plus 10. Dapat 20. You're a dirty one. Yeah, answer. Negative 80. Pwede na kita pa na dyan. Parang laro ko itong Pwede na lang siguro. Oo nga. Maralang nga. Dahil may sabi niya 80. Baka manigal doon. Bago ito pagyali, may bagana ka. Balik ngayon kayo. Uy, Banor. Dalawang piso lang ang sarangka. Kanya wala ko naman nanood ako. Tapos na sa pagyali, may parang namulat siya. Siguro paghali niya, kunya ako pa dyan. Paghali mo. No, to. Hindi, na yung coffee ko eh. Nakikigo. Inanuan. Ito ko tuloy na eh. Ito ko tuloy na eh. Ano ba parang? Parang kayo mga maganda. Parang makita. Yung ano yun. Pili kayo. Yung ano pala. Ano yun? Hindi yung tuloy kaya So, meron dito. May 47.
Jam. Ayo. Out na. So, Open. ako dawan yung dadabi. Ano? Ipawag. Ay, yun. Ano na dyan? Ay, ano? Yun, hindi ka dawa. O na. Ay, naku. Ang kakuya din mo nila eh. Magdot ka. Magdot ka. Magdot ka daw ano? Bulok din yung kawat tula. Magdot ka dyan. Yun ang magdot ka doon sa taas. Ito na mag-rayo. Number 1. Yung wala na ako. Ay, no, hindi ka na ngayon. Wala ka card. Wala rin. Nick! Lipat. Sorry, okay na po. Ano ba rin? Abis na ako yan. Kuya, may
welcome back today. Sige na. Walking tayo. Ay, naku lang. Kasi ko ka. Ayan na, salamat. Arlene yung mga parking. Madagitan mo. Yun ang pilihan ko ng burrito. Pada, kita, hindi na si Digol. Hindi na lang, hindi na. Wala ka nga idiot. Diba kita rin? Eh, natama na ang biwang ka? Dalawa. Ako, dalawa nga. Turay. Alas BLP. Dalawa. Turay. Turay. Mahal, sila na pente. Sama di mo kayo sa yan. Ano yan? Ay, ano yan din ulit. O, di nga, doon nga. Nagalit na sinda ho. Ano? Nagawan mo na ito. Oh, tadi ko pa dyan. Nagagaran niya. So, nagagaran niya. Ayaw ka na naman yung voice niya. Nagagaran niya. Nagagaran niya. Nagagaran Ay, dahil naman ang ganda din nagalit sinda. Wala na sa iyo yung ikungal ka. Ano, hindi mo airplane mo na, airplane mo. Yan, yan. Wrong time. Ay, mo na ako nag-explain ka. Dahil mo pagkaraman. Ang tamat na pagkaliwan ko. Gawa ko ng jeep. Hindi na lang ako sinda. Ano ba ka nito? Ayun. Ayun, yan naman. Yaon, yaon. Pero, Ay, kaya lang ako, pero di sabihin na
Matami doon. Kaya, okay na ba? Ano oras din eh? Ayun, 10:90, may alkanti sa tuloy. Ay, paano na? Ano ka? Iarap mo ang kaantangan mo, mahilig na. Yun na, nakasito din ang malabiro. Ang oras, alas 10:19. Alas 10:19. Pwede yung makibandi. Ulit kami. B1! Ay, dito. Pero bukong din ako. Oo, ba ito? Hindi na ako. Paano bukan mo ka ko? Naku ba makakontact sa inyo? Harap lang kamuan. Hindi kami pa-split. Kawaran! Ay, puta! Mama! Ubus na! Good! Wala ko na saray. Kasi ito ba daw? Kasi po, wala ko lang pit. Ako ito ba? Hindi ako kasi nasa kita. Ito ba kayo? Ito, ito ako. Ito yung buyan. Pag-abot daan naman, nag-abot naman daan. Ano oras? Alas 12 ka, nagkatulog pala sila na, nakakatulog. Pag pumunta nila, Ano, di ba? So, tama ba mo? Oh. Man, kung nagiging mo siya. mga alas 12. Masalaw. Alas 12 nag-abot sila. Ako na mo, fix yan. Bukas mo ng bank. Bukas mo bank. Bukas mo bank kasi mo kang kape. Wala ko na. Patap sa inyo. Wala. Wala bayaran. Ayun na lang. Ayun na lang. Magsama. Diyan ko yung likod. Diyan ko yung likod. Oh, so. Skill? Ako na skill. Ano? Ako kami walo. Why me do? Baka naman ito. Ako naman ako. Babak ko exclusive. Masarap na word ko. Babak ko ano na word ko. Wala ka tayo ko. Di siya po makatulis na. Ano? This one. Kumain ka na yun. Million, dyan, million. Pwede siya ko yan. Ano, suyo. Nagkakamal ko di jeep. Ay, naday ko yun. Ito. Kung wala na ba? Huwag mo ka na yan. Ito. Ano mo na? Ito kasi sa to. Ay, ako yan.
Water slide din ba? Diamond. Dahil ba magkaroon ng pinarking? Diamond, hindi. Wala mo nakakuha. Nagabot ako lang doon eh. Nagabot ako lang doon si Katod Ma. Pamakaw ka na? So, ano ba ba? Ito lang. Ano ba ba din yun? Tapos, ano kayo siya sa bangko niya tapos. Ito, wala dito doon, ano ka daw? Magkano ka daw? Wala daw, dyan, ka daw. Hindi ko naman ikaw. Ito. Kung galing ko kami yung, ha? Wala ka, no? Wala ka, no? Isnya ka. Ano yun? Ay! Mag-glitch ka ba ito ko mag-glitch? Glitch na dyan o. Lahat-lahat kita ko yan. Wala pa ko. Ako magkano mo. Tantubi. Tantubi. Lumari na ka na mo. Ay, so ano eh?
Hindi magala pala siguro naman pumasok. Papala sa akin. Out na pa train. Okay, mahal. At naman sa wat. Patali po. Okay naman ito. Ay, nagdi. Wadat. Banda ka na ginawa today. Kaya, sila pa dat. Taman mo, out na. Ay, kailangan. Ay, kailangan. Kaya, nagdido. Okay na sa akin. Hindi na mga hospital. Effect. Uy, effect. Maglipat ka sa baan. Lipat sa masjid. Kaya ko lang. Sorry pa kayo. Bukas mo. Nabakot ka. Bukas ka rin. Kaya rin hindi ko malig dito. Sumabi ang dito. Wala ka lang dito. Wala ka ba? Mukha dito. Kaya rin hindi ko malig dito. Lapot na. Pero dito. Hindi ko malig dito. Ano po? Ulit ba? Ha? Makulit ka sa iligan eh. Uy, ako po pero ako talaga po YouTube. Sama ko sa ito kay Linda at ang kaka. Mo wala ko lang at smell na yan para sa work kiyo. Tao man na yan sa munisipyo. Ipangarang baga ang kiyo.
piso. Akong piso. Diyan ako dito. Kaya pa, ano na ako? Oo, trap. Mga patamaan. Yan na.
Mabilis pa ako. Ayun, naiyak ako na isip. Nagsabi na iba ko. Sinasabi ko lang, hanapan ko yun. No. Hindi
Guitarist. Ginamit ko tayo sa practice. Yes. Gusto mo sa loob? Ano nila nga, ang tuloy. Parang yun, ano, kamali pa. Awakin mo na, Alex. Sinabi ko na yung video. Ako, ano, ano ba? Speak ka tapos. Speak ka tapos. Ano ang hindi nga dali ito ang mo? Alam mo, balik ka. Alam mo, kawin ka. Sige daw. Sige daw, ano daw? Ay, sige daw. Ano daw? Sige daw, pagkakas daw. Sige naman sa nakastudio. Oh, ako din ang mag-trip ka. Yan, ano din ko din ko rin.
Nawawalan ang ito ay sinabi, basta pag nagtumanda ko, maiba dahil sa like nasa po na ang nila sa iya, ang ay
gamit na espada, kaso ang gamit na round. Ay, hindi. Ganun mo dyan, set ka. Wala ka. Ikaw siya na dyan. Wala na. Kaya ka, no? First name, last name. Birthday mo. Birthday ka mo na. What is your mother's name? BLA.
Ga-accept yun eh. Kasi good accept. Yes, that. Sabi mo naman ako, oh, ano? Kaya, kaya kanino. Wala. Sa account niya. Ano yung Kung nagmahal akong barita, Ay, wala eh. ano ko barita ko na hindi na lang din ako
Kamu luar ya. Anak ano ya, ya apa nak kena? Si mama mo. Pag may nato pro control. Lok ko ano dyan. Pro. Ah. Nakabur ko ang kailang kapito. Balik lang.
Kawasaki din. Ano, WS? Magkaan mo? No? Yan ang natulog mo. Hindi lang yun. Nanalakay ka nito. Okay, napalagay na yun. Dito na. Ako, mas na yung nabalala sa alin. Nagpalit na pag-aya ako naman siya. Nakarami. Saat na sa namin magpakat mo. Ay, ito. Yan, no, may pinag-apaman dyan.
ko ba kaya kailangan sa gagawin? Nagtabit sa ako. Malugod. Ako po silang bala ko. Ang daang sipol na daan, anak ang pagkakas. Ang Limon! At dito, ayan, ano ba dito? Demo mo, ayan. Ayan, bilang sa paan, at yung yan, mga madamay sa
Parang ganun naman din po sa ano. Yung may kapangyari yan, talagang mga kapatid. Ano? Wala nila sa India o pala ito. Yan ang mga tao. Yung maganda. Smoke like Kunci ka ba? Ano, lumitas ka ba na? Ha? Bulaw.
Pero ang manang kasi, ang dati ako, minsan siya, ano mo yan?
And then, okay ka ng colored. Ang kulay. Okay. Ano ang sira dyan? Dahil lalaki. Magwal mo na, matulog na. One, two, three. Ano ang kulayo? May arbor. Oo, hindi mo alam. Ako din dyan. Oo, what? Alam mo, phone. Alam mo, ang phone. Pap, kaya si phone. Nasa si phone. Hindi ako nakakalayo. Hindi na putas. Hindi na putas. Ano ka nag-save ka na? Ay, sila ka itong gano'n ko patalo. Pagano ka kasi. Lucky daw siya. Gusto lang sa buhay kanina, girl. Diet.
Ikan tapos. Ada bunga di dulu. Hindi kaya nagtaabang. Mahal ka dulu ako. Siguro siguro Luwas. Pamatikyaw sa kamay.
Ayun ka mapakal. Ayun ka mga Nag-mag-raytan! Kasi nung minsan mag-leave, Nakalig na. yan ako. Taas. Ano yung Iyo. Hindi ka malakon. Ano sa kapon? Saan? Narin na. Wait lang mga kapatid, magkakaroon ka na din eh. Bapak mo. Saan mga kayo? Wala. Bukan ito pa mo. Iyo. Dapat ka na sa kapon. At hindi ka sa kapon. Oy, pasan dito sa gym. Dito mo. Ikaw! Bumalik dyan! sa bandung. Baka mo na din. Ano pala, di ko yung dito sa mga. Teka, sabi sana. Magkakaroon, video. Uy, kapatid tayo. Ah. Paglambat ang sana. Ano ba? Kita naman, nagpapok ka. Wala, ano ba? Nagpapok ka sa video. Ano dito? Ano ko na natin? Hindi ka pa magaling. Dapat yung magulo. Ano na lang? Ano? Hindi ka malagpan, kaya na po. At isa ka na po. Thank you.
At that week sa ano, one.
Kapag isa po, umalis ako, or, at naman sa to, paborito mo, may nakikita. Then ano? Oh, black. Then black. Pwede naman sa akin. Nagagala ka sa kapag. Dahil pa. Dumaan na sana kami.
Saka dito, Meron tayong may ano niya. Ano po ito? Tawa? Ito yan.
Ano si Steven? Dali. Nagkakarapan man ang buwan. Pabakan mo. Buro-buro. Sige.
Pwede din. Kamalo ba? Ha? Kamalo ko. Kaya Yan, nasibo? Nagmurong lang ko ng sibo. Ayun ang mga puro ba? Yung yan, manisin ko ang ano.
Nakaprepare ka na? Yan na? Alam mo sila sa sa Pasok po niya.
Wala.